Guys, it's me, and so today I'm gonna turn this clay into slime. So maybe it will be slime. Just adding some lotion. And also, I make a slime here to, like, I made this slime 1 minute ago. So let's get started. So I already opened the lotion bowl. Now you're gonna add in the dough. Okay. Oh gosh, it's so messy. It's actually stretching. Done. Okay, it's messing to my hand and the floor. Oh look, it's now stretchy. Look. It's now stretching. It said that you should knead it until it becomes slime, like slimy. Actually, I watched in DIY that he add water to the clay and then make it as a slime. I want to try that, but I want to try this too. Oh no, I add a lot. It's gonna mess again. Don't touch the lotion. It's gonna mess your table. Oh man. Okay, it's messing with me again. It's actually working. See, it's already stretching. Actually, I buy this clay at Miniso. If you don't know that, if you're from meron bang Miniso sa Amerika? Tingin ko wala. Okay. Hindi siya clicky. At hindi rin siya clicky. Polusyon, init, at pawis ay nagpapalala ng dandruff at kati. I recommend Head & Shoulders. More effective than our beauty shampoo, it produces more dandruff in just one wash at pinoprotektahan ng scalp kahit sa polusyon, init, at pawis. I recommend Head & Shoulders. It's a little bit stretchy. Dahil bagong wala na to, Okay, ang gawin nyo nang gawa kayo hole. Tapos, lagay kayo konting lotion. even better, just all night. It's longer. Ayan na may hole siya. Tapos, lalagyan siya ng lotion. Protection so you can move comfortably. So, konting lotion. Bagong galaw, bagong mundo. Kasi nga nahalat siya. Your move. Dove Ultimate White is now better than ever. It's the first deal with both vitamin B3 and 1/4 moisturizing cream. Proven to lighten stubborn dark spots from within. For ultimately powerful underarms. Dove Ultimate White. Ready for the day. Wow! Parang siyang kinetic sound. Goodness, made even better. Helps you stay alert and energized. It's so pretty. Hoy, ano nyo? Oh, look. Okay, lagyan pa natin ng konting lotion. Okay, papakita ko. Oh no! We add a lot! Hala! Kaya na. Ang daming lotion. Magiging
My Ultimate Beauty is in the world's first triple keratin rescue by Creamsol. Okay, meron mga... Keratin products in a one ultimate solution. My Ultimate Beauty, ultimately yours. Okay, nagkalat na Creamsol tayo. triple keratin rescue for only 5 pesos. Ayan na. Ayan na siya. Sobrang sticky niya. Ay, hindi pala siya sticky. Ah! Ah! May alarms na, pero may slight asin naman. Okay, punas tayo. Hindi lang dapat white, dapat giant Oh! din. Stretchy na siya. New Rexona powder dry. Pwede mo na siyang ipo. Formula. Tingnan mo tayo. Drier, fresher, wider underarms. Para sa tunay na kilikili goals, Oh my gosh. it won't let you down. Ma, tulong ako! Wait. Stretchy na siya. Ito po, oh! Hala. Salamat, pero kamay mo naman ang Ang soft niya, Hindi oh. po. May lakas ata ako ng 10 kamay, kaya sige sa mancha, sige sa breeze. Ang soft Isa ng 10 niya. kamay, nagtatalo ng mancha sa Okay, isang let's laba. add more. Breeze, tanggal ang matinding mancha sa isang laba. Sa akin lang. Hello? Yun. Kunti lang. Hey! Alma, skinal ko to. Eskinol na for teens, kaya ang sayang skin. Mini skinny, nahiyang for teens. Intense feels. Basta may covered gold. Mocha and butter cake layers. Okay. Cream filling, choco coating, at drizzle. Great overload. Add ko siya ng pink. Konti lang naman. Yan. Ga-add ako. Ah, wait. Para sa hanggang walang oras na ginhawa at masarap na Ito yung walang lotion. Ay. Yung walang lotion. Sobrang tigas niya. Ito yung may lotion ng lambot. See? Ang difference niya. Ngayon, naglalagay tayo ng lotion dito. Now only 5 pesos. Simimix natin siya. Diba? Gusto mo stretch. Tingnan nyo to. Kasi to. O, diba? Daming difference. O, ayan. Malambot na siya. Ito sobrang lambot na siya. Present jumbo lang. Nagsislit siya. Oh no. Nag-i-slip siya. Pag mahihiyang magtanong. Ayan. Okay, mimix na natin siya. Yan, mix na siya. Pero pwede mo siyang tanggalin. Kaya mimix natin siya. Para siya lumaki. Diba kung gusto mo makisay mo, mimix mo siya. Ano kaya today? Uy, uy. Mainin mo? Anong donut ang gusto mo? Strawberry? Coffee? Chocolate? Caramel? Which one? All days of the week, there's a Dewey you can pick. Creation and product buildup leave my hair dull and lifeless. I recommend new Tresemme Detox and Nourish. Ginger and green tea. It detoxifies. Ang cool. Parang ano ha? New Tresemme Detox Ang and cool Nourish. niya. Alam ng PH Tingnan niyo guys. sticky feeling down there. For that, soap may not be enough. You deserve better. PH Care Coolin. It has active cool to drive away kung nanainit down there. PH Care. Care you deserve. Also, no blue slime to. Testing no blue slime. Okay, lagay pa tayo kasi hindi pa siya masyadong kalambot ng... Oh my gosh! Sobrang dami. Oh no! Mga kantahan mahirap hatid na mapagmalakas ang pinig dito sa Hawak na
Visayas. Ano kaya Ayun. sa kanyang pagbabalik? Narito sa kanyang I sticky. want that texture. Ang pagbabalik ko sa tanghalan ay para sa aking pagbabalik sa paaralan. Ako po si Jessa Maya Papita, ang resbacker ng Visayas. Third year college na sana ako, pero tumigil ako sa kolehiyo dahil sa financial problem. Mabuti na lang Okay, nagkalat tayo. exposure ko sa tawag ng tanghalan noong season 1. Kahit hindi ako nanalo, madami ang nakakilala sa akin at kumuha sa gigs at events. At Ah! anim kami magkakapatid at ang iba ay may sarili ng pamilya. Kaya kami na lang ng tatay kong barbero ang nagtutulong-tulong para sa pang-araw-araw naming pangangailangan. Actually Kaya sticky kami a pangarap little kung bit. mabigyan ng sariling barbershop si Papa para hindi na siya mamasukan. At kung sakaling papalarin ako ngayon sa tawag ng tanghalan, ay gusto kong ipagpatuloy ang aking pag-aaral. But you can shape it a ball O para makapot ang pangalan sa akong pamilya. or just make it into slime. Okay, let's make, and in my next video I am gonna make an SMR of this and this slime and more. So just watch that.